everyone! This is me, Nining Joy Bisaya. Ito po yung aking lugar kung saan ako nagbablog or saan ako nag-live. So, itong pwestong to is mahalaga po sa akin kasi nandyan lahat yung aking mga nilalagay na kung saan yung mga every occasion. So, anyway, ayun nga po, ay darating na ang Pasko at sasalaysay ko sa inyo kung ano ang ating kaganapan or bakit ako ay nagpa-vlog. Hi mga dear, this is me, Nining Joy Bisaya po. Ito po ay isang kwento ng buhay ko or bakit ako nag-vlog. Okay, unang-una po, dahil sa nanay at tatay ko. Sinunod ko lang yung mga ginagawa nila. Kahit hindi po kami mayaman, pero malaki pong bahagi sa amin na isang family na nagtutulungan. Hindi lang po ang family ko nagtutulungan, kundi sa ibang tao. Anyway, so dahil inisip ko, paano ba nga ako makakatulong? Paano ba ako makakabigay saya? Kasi gusto ko rin may pakita sa ibang tao kung anong nangyayari ng kung saan lugar ako ngayon. So sa madaling salita ay hindi po madali sa akin ito dahil namahiyain po ako. Mahihayin ako sa totoong buhay. Mahihayin ako sa totoong buhay at hirap ako magsalita. At hindi rin ako masyadong marunong sa editing. Hindi po ako marunong talaga mag-take ng video kung ano. Kaya sa lahat ng nakikita nyo, walang masyadong edit. Kasi yun ang totoo. Para sa akin, you show your compassion. Yun ang legit. Yun ang tunay. Kaya minsan, nahihirapan ako sa pag-edit lalo kasi gusto ko yung mga ibang ginagawa, di ba? Lahat naman tayo gusto nating manggaya. Katulad ng mga lalagyan ng tawa, lalagyan ng kung ano-anong mga effects. Pero nahihirapan ako doon. Kasi wala akong time unang-una. Pangalawa bakit kailangan kong lagyan ng ganun, di ba? Kaya naisipan ko na tama lang siguro yung ginagawa ko, na yun ang kung anong nakikita ng tao, yun ang totoo. So para sa akin, kasi sabi nila, bakit ko ni-question na bakit ako nag-vlog sa edad ko na ito, di ba? Pero para sa akin, never too late. Walang late kung gusto mo lang magbigay ng saya, di ba? So, yun na nga. So, dito ako sa isang lugar na to, yung pwesto ko na to, kahit anong pwesto na ako, kahit nasaan ako galing sa buong bahay na to, pinapwestuhan ko na kung saan ako magsasalita, nagbablog o saan. At kung saan-saan din ako nakarating, saan ako napupunta. Anyway, so lahat na yun ay totoo. Wala akong ini-edit o tinatanggal o ano man doon. Oo, walang filter, ika nga, maliban na lang siguro sa mga natin, no, mawawala. Wala yung mga pikas-pikas natin. At pero ito, nakikita na meron yung simpleng buhay ko at simpleng itsura ko dito. Lahat ito ay gusto kong gawin, okay? Kaya pasalamat ako sa lahat nandyan na mula ako nag-umpisa hanggang ngayon ay nandyan para sa akin. Kaya thank you all for being with me or here on my journey. Kaya hindi para sa akin, ito ang mga part ng buhay natin na hindi natin pwedeng walang makakuha sa atin yan. Kasi tayo yun Kaya mas maganda talaga ay ang tunay nating ginagawa. So, pasalamat ako dito sa YouTube na
dahil dito sa YouTube na ibahagi ko lahat ng gusto kong gawin. Natutuwa ako dahil kahit simple lang, ito lang, natutuwa ako. So, you're never too late. Whatever you do, with passion and motivation and inspiration. Kaya gusto kong makaka-inspired sa ibang mga content creator or sa lahat ng mga nag-uumpisa katulad ko, kasi small lang naman tayo, pero ang dami na natin napasaya at dami rin akong natutunan sa kanila. Ang dami kong napagtanto na hindi lang ako nag-iisa. Kung saan yung mga iniisip ko, iniinda ko, o lahat ng mga complaint ko sa buhay. Ayun, hindi ako talaga magaling mga dear sa mga bagay-bagay. Pero ito lang maisabi ko sa inyo, nobody can stop you. If you wanna create something, do what you wanna do and be consistent and be yourself. Nobody can stop that, and nobody can take you away from you. Alright, so ayan, thank you all. And mayroon pala akong isang tula na hindi naman masyadong maganda, pero ito ay tungkol sa isang tao na malayo sa pamilya, pero dahil ginawa niya ito para sa pagmamahal niya. So, ayan lamang po, and thank you all for watching. Bye! Ang pag-abroad ay hindi madali. Pero gagawin mo ang lahat para sa iyong pamilya upang maibigay mo ang lahat ng pangangailangan nila. Ang pag-abroad hindi madali dahil ikaw lang mag-isa. Mag-isa kumain, may isang matulog, mag-isang magkasakit. Pero lahat yun baliwala para lang sa pamilya. Ang pamilya mo ay mahalaga. Ang pamilya mo ay mahal. Ang pamilya mo ay sila ang magbibigay sa iyo ng lakas. Lakas para matupad ang iyong pangarap. Para maibigay mo sa kanila ang lahat ng bagay na ikakaunlad nila, kinabukasan nila. Dahil ang kinabukasan ang silang magdudulot ng kanilang kaligayahan at maunlad na pamumuhay. Ang pamumuhay ay hindi madali dahil idaan natin ito sa tiyaga at pagtitiis. Pagtitiis, ito ay nagbibigay sa iyo ng lakas. Ang pagtitiis, ito ay kahulugan, nagbibigay ka ng halaga sa iyong pamilya, sa iyong mahal sa buhay. Kaya, kung sino man ang nasa abroad o malayo man sa pamilya, huwag lang nating kalimutan na ipagdasal lahat ang ating gagawin ay matutupad para lang sa pamilya. Hindi lahat na sinasabing abroad ay masaya, yayaman na. Para sa akin, yayaman ka lang kung lahat ang ginagawa mo ay may pagmamahal. Dahil ang pagmamahal ang kayamanan. Kayamanan na hindi mapalitan kung ano mga bagay dito sa mundo. Sa mundong magulo, mundong masaya, mundong mahiwaga,
Mundo maraming surprises. Mundo na hindi mo alam kung saan ka dadalhin. Dadalhin ng mga paa mo kung ito ay nagbibigay sa iyo ng saya, ligaya, at ikakaunlad. Buhay man ay hindi mapantayan.